pinailawan ang giant Christmas trees kang Highlands Park, Legazpi sa syudad ng Legazpi kang nakaaging Sabado. 38 feet ang langkaw kang saro sa mga Christmas trees. Apwera ka ini, may mga crew kabayo man na pwedeng tukawan ang mga aki. Ngunya na taon, may temang sindang pailaw na Sweetest Holidays. An magbarkadang sindakora asin Carl Justin, day nanggad pinalampas ang pailaw. Bako ini ang primerong best na nakapasyar sinda sa nasambit na parke. Katunayan, saro ang Highlands Park sa mga paborito nindang balik-balikan, Pasko man o sa mga ordinaryong aldaw. Sobrang saya po kasi parang feel na feel mo talaga yung Christmas. Cool breeze, yung sounds, yung music, yung people. Saka Very since nice. katatapos lang ng namin, chapter final. Gikan pang Tiwi Albay, nasaktuan man kan pamilya Clavisillas ang pailaw kang parke. In terms of, syempre sabi mo malamig yung ano dito, yung panahon, and yung klima, yung atmosphere, maganda. And nakadagdag yung ilaw para mas lalong gumanda yung lugar. Daiman pinalampas ni Nanay Ems ang makapapicture sa higanting Christmas tree. Ngayon ko lang naranasan ang lamig uli. Ang ganda ng pagkakagawa ng mga Christmas tree. Nagpailing man ang Highlands artist kang sa indang tibay sa pagbayli asin pagkanta. Nag-perform man ang Mariners Polytechnic College Marching Band and Majorettes. Sigun kay James Eleandro Tawag ang operations manager kang parke. Tulong bulan man ang naging preparasyon ninda sa pailaw. Ugma man siya hulita nakisumaro ang panahon. October 30, dapat lighting ceremony na siya. Kaya lang yung ito, ang sa tuyang panahon is grabe ang heavy rain sa tuyang namatayan, in which wherein napiritan kaming magbaklas kang ibang mga lightings. Then after kang katong humanin panahon baga, so per type na sabi daa, siyempre pasiguro kita nasa langkong kita na part kang bulod, ano po, delikado digdi. So pinaklas mo ito, and after kay itong routing panahon na sa tuyang babantayan, nag-restore na. Kaya lang sa restoration, Omar, grabe ang challenge. May mga dapat manaabangan sa parke ngunya na holiday season. Araw kang New Year's countdown fireworks display. Ang yaon talaga reindeer na po. Dito po sa Highlands Park, ikaw kitang kabayo. Ayaw po sa Kasmisiter, 10 po yun ang kabayo. Ang anong na kabayo, yaon po siya sa trend. Kaya abangan ang kwento kay yan. Si Santa Claus, masain. Ang mga pasabog sa mga masunod na aldaw. Sa mga maut mamasyar sa Highlands Park, makukuha ini sa barangay stand sa Legazpi City. 50 pesos ang entrance fee digdi. Asin may 20% discount naman para sa mga PWD, asin senior citizen. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal,